Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay September 26, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat dito sa may western section ng southern Luzon at Visayas, kung saan itong habagat ay magdudulot pa rin ng mga mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na yan dito sa may western section ng Visayas at ng southern Luzon. So pag-ingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung low pressure area naman or LPA na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility, dito yan sa may silangan ng Luzon ay nananatiling mababa yung tsansa na maging bagyo at hindi rin natin inaalis yung posibilidad na ito ay pumasok sa loob ng PAR sa mga susunod na araw, and also yung trough or extension nito sa mga susunod na araw ay posible ding magdulot ng mga pag-ulan dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon. So continuous monitoring po tayo at patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan pa rin ang mararanasan dito sa bahagi ng Mimaropa, dulot yan ng habagat. Samantala, dito naman sa Metro Manila maging sa nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Magiging mataas pa rin po yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. And as early as noon or tanghali, posible na din po tayong makaranas ng mga panandalian or mga biglaang pag-ulan, and also itong mga pag-ulan na ito ay posible ding maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-ingat pa rin para sa ating mga kababayan. At kapag din po tayo ay lalabas, huwag din natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay makakaranas pa rin ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan. Ang bahagi ng Western Visayas, dulot pa rin yan ng habagat. Samantala, ang nalalabing bahagi naman ng Visayas maging ang buong bahagi ng Mindanao ay makakaranas pa din ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot pa rin yan ng mga localized thunderstorms. Ang ating mga regional offices ay nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Cebu ay mula 27 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 24 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayong nataas na gale warning kaya malayang makapalaot yung mga kababayan nating mga ngisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:45 ng umaga at lulubog mamayang 5:50 ng hapon. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po.